A few moments later. Kapag ikaw na pinila ang patulong na malaki. Masama sa Julius, guys. Aminang mo. Ayan, nasa Ayala Mall na kami. At may kasabay tayong mga siklista. Pagod na natin sa lugar. Ayala Mall. Julius. Julius, saan ka? Ayan guys, siyempre nandito tayo sa mall guys. Yun, medyo madilim ang aking camera. Ayun, medyo madilim ang lugar. Parang ang dilim. Arena, SMDC, IKEA. Ayan guys. Punta tayo sa mga lodi natin. Masarap. SMDZ. And 646. Dito na po tayo sa By the Bay Loops. Ayan guys. Hindi na nagpahinga na. Hindi na rin pagod. Hello po. Don't look around. It's like crazy. Yung sponsor pala dito eh. And 3 hours later. Check it. Check it. Check it out. Check it. Check it. Check it. Check it. Check it out. Check it. Check it. Check it. Check it. Check it out. Check it. Check it. Check it. Check it. Check it out. Check it out. Check it out. Check it out. Bounce, bounce, bounce. Check it out. Check it out. Bounce, bounce, bounce. Check it out. Check it out. Bounce, bounce. Check it out. Check it out. Bounce, bounce, bounce. Check it out.
Ang cute. Tayo pawis eh. Guys, parang tayo sa by the bay. Dumi-dumi. Tangina, mahal tayo magpapalit. Wala pa akong ginagawa. Nagsusuot na yung laway. At ang gutom na yun. Nag-stop lang ako. Guys, pauwi na tayo. Kasi mong buhat.
Sunday biking hobbies. Yan, pauwi na tayo guys. Pabalik na tayo sa bahay. Balik na tayo. Tapos naman ang ating isang linggong pagbike. Bye guys. Tapos na naman. Guys, tayo sa Ayala Mall. Pauwi na po tayo mga kasiglista sa susunod na linggo muli. Balik na tayo guys. Morning ate. Maubay dabita ang mga siklistang mga lodi natin guys.
Gusto na yung laway eh. At ang gutom na yun. Stop lang ako. Na singkot. Ano? Guys, pauwi na tayo. Kasi naman po ang ating Sunday biking hobbies. Yan, pauwi na tayo guys. Pabalik na tayo sa bahay. Pabalik na tayo. Tapos naman ang ating isang linggong pagbike. Pagbike guys. Tapos na naman. Guys, tayo sa Ayala Mall. Pauwi na po tayo mga kasiglista sa susunod na linggo muli. Balik na tayo guys. Morning ate. Ayun guys, pauwi na tayo. Tayo sa Tambo.
Dito tayo sa bahay, guys. Tayo. Ayan, guys. Bahay. Ayan, guys, natapos na naman ating isang linggong pagbabike. Thank you so much sa mga nakasama ko sa pagpitik. At enjoy ride mga kasiklista. Hanggang sa muli. Bye bye.